southbound tayo. Putang Pasig City, Southern. Bye-bye. Peralis. Peralis. Noli enviar se lo agua de gaming. Setup di rin ako dalaw. Siglar Aris Kamba Jumbo Jumbo Mira, tipo, probablemente si no tenemos un plan de YouTube, probablemente. Sí, ellos no tengan no sebagai kareman terbaik sih. Boleh Altin boleh lens diisi
baik pakai. Pahon, kalau yung bilhin yung pupunta, yung bilhin yung bumili ka ng pompong ng sada, hindi mo makita ka sa lupong ka. Sama-sama mag-ubad ka ng pompong. Lubong pa din, maraming nilubog ka. Por Sirwana dulu.
Kaya kaya ng ayawan. Bisa. Ang galing yung pwede ng combo ko sana. Yung combo pa. Nakay pagbawa. Yung makikita yung usulan yan. Wala nung nila kaya. Okay. Hindi lang, magbaba ko, nag-alay na ako. Hindi, pag-aabot sa meron sa taas. Kaya nag-alay na ako. Wala mo kaya na sa prinaw yung sa prinaw niya. Sila. Alam mo, kung sandalan nyo, hindi mababa lang yan, hindi ka naman. Hindi ka makikita sa hindi ka makikita ang bubong nyo. Lalo mga switch kasi walang pera sa taas, walang ilaw. Hindi ka makikita. Sana ito, track, nakikita yung pagkira sa lakas. Kaya hindi walang pagkira sa track sa labas. Hindi lang tingnan ko gabi. Pati mga pagkira din sana. Kira sa lakas. Bayan ng bagay. Lagi na tayo sa video. Kanila ni Francis Maka. Shout out. Francis Maka. Joel. Oh guys. Shout out yun. Sa pangaliban. Camarines Norte. Sa akin ang siya na nakakabili. Nakahay pa. Kaya man dapat magkaya ko ng dote yung sa tutong-tutong. Sila din sa Pepero. Estamos con los ataques.
sa Santa Cruz. Barangay Santa Cruz. Barangay City.
tapos na rin. Tapos na rin. Kulang rin.